Isang mapagpalang umaga ang aking pagbati sa lahat ng ating mga ka-daily devotional. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. It's Wednesday here in Manila, Philippines. Metro Manila, Philippines. At ngayon po ay May 4, 2022. Pakabilis po ng araw. Mayo a 4 na po ngayon. So sa lahat po ng ating mga suki, lahat ng ating mga sumusubaybay sa ating programa, inaanyayahan ko na po kayo. Bangon na ha! At tayo po ay magkakaroon ng magandang gawain uli, no? Ang ating daily devotional. Huwag kalilimutan, sabay po tayo, sabay ang broadcast sa ating Facebook page, sa YouTube. At ang ating YouTube channel ay JLG Space TV. Huwag kalilimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell at panoorin, i-share din ang ating YouTube broadcast. Itong ating Facebook page, Jesus the Living Gospel, please follow, like, and share. I-share ho natin, i-tag natin ating mga Facebook friends upang pare-pareho po tayong mapagpala. Purihin ang ating Panginoon. So, ngayon po ay mananalangin muna ako. Tapos tayo po ay aawit ng isang papuring awitin para sa Panginoon. Let us pray. Our God in heaven, we honor you. We worship you. We glorify your name. You are worthy of all the praises and glory and honor. For there is none like you, God. There is none like you. Maraming maraming salamat po. Pagpalain mo po ang umagang ito, ang araw na ito para sa lahat ng aming mga sumusubaybay sa lahat ng dako sa buong mundo. We pray for blessings. We pray for the anointing of the Holy Spirit to flow. And let there be healing, let there be breakthrough, let there be deliverance. Lord God, in the name of Jesus, we declare your blessings today. In Jesus' mighty name, amen and amen. Mga minamahal, samahan niyo po ako sa ating praise and worship. Babalik po ako after praise and worship. Yes, Jesus. There is a longing only you can feel. A raging tempest only you can still. My soul is thirsty, Lord, to know you as I'm known. Drink from the river that flows before your throne. Take me deeper, deeper in love with you. Jesus, hold me close in your embrace. Take me deeper, deeper than I've ever been before. I just want to love you more and more. How I long to be deeper in love. Sunrise to sunrise, sunrise to sunrise, I will seek your face. Drawn by the Spirit to the promise of your grace, my heart has found in you a hope that will abide. Here in your presence, for
forever satisfied. Take me deeper in love with you. Jesus, hold me close in your embrace. Take me deeper than I've ever been before. I just want to love you more and more. How I long to be deeper in love. Come on, join me now. Take me deeper in love with you, yes. Jesus, hold me close in your embrace. So take me deeper than I've ever been before. I just want to love you more and more. How I long to be deeper in love. How I long to be deeper in love. How I long to be deeper in love. Take me deeper. Yan po ang awit na atin pong inawit sa Panginoon. Yan po ang ating panalangin. Panginoon, dalhin mo kami sa mas malalim na pakikipagrelasyon sa iyo. Di po ba yan ang ating panalangin na tayo ay dalhin ng Panginoon sa mas malalim na pakikipagrelasyon sa Kanya? So, nagbabalik po tayo sa ating daily devotional. Mga minamahal, sa lahat ng ating mga late tuners, tayo po ay magpapatuloy sa pag-aaral ng Book of Psalms. At pangalawang yugto ito ng chapter 25. Noho? Ang title po ng ating chapter 25 second episode ay The Lord's Classroom. Ano ba ang meron sa silid-aralan ng Panginoon? Ano ba ang kanyang tinuturo sa atin kung siya po ang ating teacher, ang ating rabbi? At ibabase natin sa kalahating bahagi o sa unang bahagi ng chapter 25, verses 1 hanggang 11. So, magbabasa po tayo at simulan natin po sa verse 1. Ito po ang sinasabi. Verse 1 hanggang 11 ang ating babasahin. Psalm 25 is Psalm of David. In you, Lord, my God, I put my trust. I trust in you. Do not let me be put to shame, nor let my enemies triumph over me. No one who hopes in you will ever be put to shame, but shame will come on those who are treacherous without cause. Show me your ways, Lord, teach me your paths. Guide me in your truth and teach me, for you are God, my Savior, and my hope is in you all day long. Remember, Lord, your great mercy and love, for they are from of old. Do not remember the sins of my youth and my rebellious ways. According to your love, remember me. For you, Lord, are good. Good and upright is the Lord. Therefore, he instructs sinners in his ways. He guides the humble in what is right and teaches them his way.
Verse 10, all the ways of the Lord are loving and faithful toward those who keep the demands of His covenant. At ang ating last verse, for the sake of your name, Lord, forgive my iniquity, though it is great. So ang binasa po natin ay verses 1 to 11 of Psalm 25. But this time, mag-focus po tayo sa verse 8. At ang sabi ng verse 8, good and upright is the Lord. Therefore, He instructs sinners in His ways. Amen? So, in the next 15 minutes or so, in this particular verse 8, gagalaw po ang ating ibibigay na paliwanag. Good and upright is the Lord. Therefore, He instructs blank in His ways. What might fill in the blank? Kung ang verse po ay good and upright is the Lord, therefore He instructs blank in His ways. What might fill in the blanks? In the blank. The word is the righteous. The righteous. Therefore He instructs the righteous in His ways. Hallelujah. The righteous would fill the blank nicely. Because the righteous are so teachable. They listen to the instructor and do as they are told. But the psalmist says, He instructs sinners in His ways. Sinners, the Lord must specialize in difficult students. Actually, His teaching is very encouraging. We are all sinners, so we are all welcome in the Lord's classroom. Hallelujah. Because in this particular verse 8, He instructs sinners in His ways. Sinners. Yes, you heard me right. The Lord must specialize in difficult students. Actually, this teaching is very encouraging. We are all sinners, so we are all welcome in the Lord's classroom. Let's take a look at our class schedules. What? No electives. No vacations. Classes meets 24 hours a day. 7 days a week, and 365 days a year. What's more, if we skip class, the Lord comes looking for us. And when we don't get the assignment right, we must do it over until we get it right. Actually, none of us gets a perfect score. As sinners, we can never be perfect. But God counts us righteous because of Christ, who gave His perfect life for us. That keeps us humble. He guides the humble in what is right and teaches them His way, the Bible says. And when we do stray into pride, we can pray, forgive my iniquity, though it is great. Hallelujah. Ang ating pong pinag-uusapan na topic ay
the Lord's classroom. Amen. Mabuti at matuwid ang Panginoon. Kaya tinuturuan niya tayong maging matuwid sa kanyang mga paraan. Amen? Tinuturuan niya tayong maging matuwid sa kanyang paraan. Tayong lahat ay nasa silid-aralan ng Diyos ang ating guro, ang Diyos ang ating teacher. Dahil siya ay matuwid at mabuti, kaya tinuturuan niya tayong maging matuwid sa kanyang mga paraan. Matuwid. Ang matuwid ay napakadaling turuan. Isa yan sa katangian na nakikita, na makikita natin sa isang taong may katuwiran ang puso. Ano po ang pwede nating makita sa isang taong may katuwiran ang puso? Ang matuwid ay napakadaling turuan. O, alam niyo na, kaagad. Kapag tayo ay unteachable, kapag tayo ay stubborn, kapag tayo ay disobedient, may problema yung aspeto ng tayo ba talaga ay matuwid sa Diyos. Kasi isa lamang po yan eh, na kapag ang tao ay may katuwiran ni Kristo na nasa atin ha, napakadali niyang turuan. Walang resistance. Diba? Hindi nagre-resist sa tamang turo ang lahat ng may matuwid na puso. Ang isang matuwid ay nakikinig sila o nakikinig ang isang matuwid sa kanyang instructor at ginagawa ang sinasabi ng kanyang instructor, ng kanyang teacher. Nakikinig, natuturuan, at ginagawa ang ipinagagawa, ang sinasabi ng kanyang instructor. Ngunit sabi ng salmista si David, siya ay nagtuturo sa mga makasalanan sa kanyang mga daan. O, ulitin natin ang sabi po. He instructs sinners in his ways. Siya ay nagtuturo sa mga makasalanan, sinners, sa kanyang mga daan. Mga makasalanan? Ang Panginoon ay dapat na dalubhasa sa mahihirap na estudyante. Sige, hindi susunod ang isang tao. Hindi sumusunod sa kanyang mga utos. Pero ang Diyos ay dalubhasa, expert sa pagtuturo sa mga mahirap turuan ng mga estudyante. Sa totoo lang, ang pagtuturong ito ay lubhang nakapagpapatibay. Lahat tayo ay makasalanan. Kayo, ako, tayong lahat ay makasalanan. Kaya lahat tayo ay malugod na tinatanggap sa silid-aralan ng Panginoon. He instructs sinners in His ways. Ikaw at ako, kasama tayo diyan sa sinners na yan. Ang sabi niya, He instructs sinners in His ways. Kaya lahat tayo ay malugod na tinatanggap sa silid-aralan ng Panginoon. Hallelujah. Ang tanong, makasalanan tayo at kasama tayo sa silid-aralan ng Panginoon,
Ngunit tayo ba ay natuturuan, sumusunod, at nakikinig? Tignan natin ang ating mga schedule sa klase. Kung tayo ay nasa Lord's Classroom, ano po ang ating schedule ng pag-aaral? Una, walang electives. Hindi ka makakapili ng subject. Kung anong subject ang ituro niya, dapat nating matutunan. Hindi tayo makakapili ng ating aaralin lamang. No electives. Walang bakasyon. Walang sem break. Walang summer break. Walang holiday break. Walang bakasyon. Ang kasama sa silid-aralan na ito. Nagkikita ang mga kaklase 24 hours, 24 oras sa isang araw. 7 araw sa isang linggo at 365 na araw sa isang taon. Higit pa, kung lalampas tayo sa klase, ibig sabihin, kung hindi tayo pumapasok, kung hindi tayo nag-a-attend sa ating klase, darating ang instructor para hanapin tayo. Hahanapin tayo ng ating teacher kung hindi tayo nag-a-attend sa kanyang klase. At kapag hindi natin makuha ng tama ang ating mga assignments, dapat natin gawin ito hanggang sa makuha natin ito ng tama. Ibig sabihin, sa Lord's Classroom, sa lahat ng ipinagagawa niya sa atin, hindi hihinto ang ating paggawa sa assignment na yan hanggat hindi natin na iintindihan na iwawasto ang ating mga mali. Talagang maganda ang magiging outcome natin sapagkat sisiguraduhin ng ating instructor na makuha natin ng tama ang lahat ng kanyang itinuturo. At kung hindi man natin makuha ng tama, uulit tayo hanggat makuha na natin ng tama ang kanyang itinuturo. Amen? Sa totoo lang, mga minamahal, wala sa atin ang makakakuha ng perpektong marka. Walang makaka-perfect sa atin, walang perfect score sa lahat ng estudyante sa Lord's Classroom. Bilang mga makasalanan, hindi tayo kailanman magiging perpekto. Ngunit, itinuring tayo ng Diyos na matuwid dahil kay Kristo. Hallelujah! Na nagbigay ng kanyang sakdal na buhay para sa atin. Itinuring tayong matuwid hindi dahil sa ating kagagawan, dahil tayo nga ay makasalanan. Ngunit, tayo ay naging matuwid dahil kay Kristo nung ibigay niya ang kanyang sakdal na buhay para sa atin, na nagpapanatili sa atin ng pagiging mapagpakumbaba. Pag alam natin na we can never be righteous in our own effort, diba? Because we are all sinners and we can never be righteous. At alam natin ang ating righteousness ay galing sa Diyos sa pamagitan ng Panginoong Hesukristo
sa pamamagitan ng kanyang pag-aalay, ng kanyang buhay para sa atin. Ano ang magiging resulta? Pagiging mapagpakumbaba. Yung alam mong kung ano meron ka ay hindi mo pinaghirapan, kung alam mong yung kung anong meron ka ay galing sa gawa ng isang tao, kasi istoryang ito sa gawa ng ating Panginoon, mananatili tayong mapagpakumbaba. Amen? Ginagabayan niya ang nagpapakumbaba sa kung ano ang tama at itinuturo sa kanila ang kanyang matuwid na daan. Yan ang kagandahan sa ating instructor. Ginagabayan niya tayo at tinuturuan niya tayong maintindihan na ang katuwiran natin ay hindi bunga ng ating sariling lakas at gawa, kundi sa kanyang gawa. Kaya tinuturuan niya tayong mapagpakumbaba at itinuturo niya sa atin kung ano ang tama. Itinuturo niya sa atin ang kanyang daan, His ways. Kaya lahat ng nasa Lord's classroom ay hindi dapat napapahamak. Hindi dapat naiisahan. Hindi dapat ginagapi o tinatalo ng kaaway. At kapag naligaw tayo sa pagmamataas, kapag minsan sumasablay, bumibigay tayo sa pagiging mapagmataas, magiging palalo at magiging mayabang, maari tayong manalangin ng ganito, patawarin mo ang aking kasamaan, gaano man ito kalaki. Amen? Forgive me of my sins, for it is so great. Kapag na-realize po natin, mga minamahal, ng ating buhay Kristiyano ay nagkakaroon na ng pagmamataas, nagkakaroon na ng pagsuway sa kanyang mga daan, pag dumating ang realization, katulad ng salmista, ang sabi niya, patawarin mo ang aking kasamaan, gaano man ito kalala, gaano man ito kalaki. Isasakdal ulit tayo ng ating, o bibigyan ulit tayo ng kanyang katuwiran kapag inamin natin na meron tayong pagkukulang. Gusto mo bang maging kabahagi ng Lord's classroom? Nais ng Diyos na tayong lahat ay maging kabahagi sa kanyang silid-aralan. Amen? Samahan niyo po ako sa ating declaration. Sabihin natin, Lord, in this season, we thank you for teaching us your ways, especially in and through the work of Jesus, in whose name we hope. Amen. One more time say, Lord, in this season, we thank you for teaching us your ways, especially in and through the work of Jesus, in whose name we hope. Amen and amen. Purihin ang ating Panginoon. So, tayo po ay mananalangin na, mga minamahal. Amen. Maraming salamat po aming Diyos sa inyo pong ipinaunawa na kami po ay may katuwiran na dulot ng inyong pag-aalay ng buhay para sa amin
Dahil kaming lahat ay makasalanan at imposible na kami maging matuwid. Ngunit ang katuwiran namin ngayon ay hindi katuwiran na gawa ng aming lakas at galing, kundi katuwiran na dulot ng inyong pag-aalay ng sakdal na buhay para sa amin. Maraming salamat po. At ngayon, kinikilala ka namin na aming instructor, great teacher, rabbi. Turuan mo din kaming maging willing, sumunod, makinig, at gawin ang ipinagagawa mo sa amin. Dahil ang isang matuwid ay isang taong napakadaling turuan. At kung meron man kaming mga pagsuway, nakikitaan mo man kami ng pagmamataas sa kabila ng katotohanan na kami makasalanan, tulungan mo kaming aminin ang aming mga pagkukulang, mga pagkakasala. Maraming maraming salamat po. Pagpalain mong lahat ng panalangin ito sa pangalan mo, Jesus. Amen. And amen. At dahil ngayon ay a-4 na ng Mayo, 5 araw na lang ay election day na. At actually sa overseas, nagsimula na noong April 10 at matatapos kalinsabay sa Mayo 9 dito po sa Pilipinas. So patuloy tayong manalangin ng honest, orderly, and peaceful elections. Ito po ang inyong kasama. Kita-kita po tayo bukas. 6:30 in the morning. Pastor Rene Alog po. God bless us all and Shalom.